Ito mga damit na to, hindi siya completely natuyo. So, kung hindi ko siya i-dry, hindi maganda yung amoy. So, anong style natin? Yung iba dyan, pinaplansya, chuk, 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 chuk. Yan, diba? So, ang style natin, napaka-easy lang. Madali lang siya. Mas madali pa sa plancha. Ano yun? Tadaan! Hair blow style. Let's go! Thank you for watching. Bye-bye. Thank you for watching. Subscribe and like.